Hello, I'm Maricris Kamasara and I'm the one who assigned to do the backend. So, let's start. Para ma-open na to ang atong system na task tracker nga gibuhat sa atong backend o sa atong frontend. So, need pa na to nga i-open ang diri sa PowerShell ang atong backend. So, Control G. Diri, type ka, since nga backend man siya, itong i-open diri sa PowerShell. So, type ta diri yung cd backend. Nya, backend. Enter. Then, PHP artisan serve. Then, enter. Need siya og space. PHP artisan serve. So, magawas na itong localhost kani. Hindi siya man atong kuanang. So, ato sa i-open pod ang atong kuan PowerShell sa front end. So, same ba job po, ni-plus lang na to siya. Kay separate man na to, ato magi-separate ang backend ng front end. So, separate po na to ang PowerShell. So, diri, cd, since nga front end man, so front end. Then, semicolon, npm, run dev. So, enter. Ano na siya, okay na siya. Then, now, ato sa pong i-open atong sum para makita na to ang dito sa database na to. So, open na to. Ato ang i-search diri ang ato ang sum. Then, admin. So, diri na nata diri. So, na naman tayo diri task tracker DB. So, niya sana ay sa tadiri. So, kani siya ato ni siyang i-open ang localhost ani. So, adto ta sa diri. So, open ta og localhost kani login. So, diri na. Makita na to diri na og welcome Julia Montes dashboard. Task niya, so try tag-add matang personal. Nga maka-eyelash ka, eyelash. Sa si Julia kay maka-eyelash or extension. Then, personal man siya eyelash. Then mag-start kay kung kansa niya nagi-lamuhan or maton. So, for example, ini ka June 1. So, click nimo June 1 sa oras katong alas 10. Katong alas 10. Type lang nato diri alas 10 sa buntag. Ana. So, sa diri, alas ana gyud siya adlaw. So, butang pa og alas mga alas 3. Kay dugay ba na siya katong alas 3. Alas 3 Gs. Alas 3 Gs ha. Hapon, so PM. So, since atong gibutang diri kay PM, once na ato na siyang ma-create task na siya. Iabot niya dito sa dashboard ni Julia kay military time na siya dito. So, alas 3. So, ato sa tanan atong database kung naa ba siya sa task nga si nag-eyelash extension ID number eyelash extension niya personal. So tanaw ta diri sa task. So dara naa na siya sa atong backend. So ana, so karon dari na ta sa code sa ato ang backend. So sa backend ay app dayon naapod tay kanang sa app natay controllers. So sa controllers naapod tay authentication controller.php. Si authentication controller php kay mao ni siya ang nag-handle sa users authentication, like katong pag-login nato, register o katong may logout. Ano siya? Dahil sa controller. Ang controller mao ni ang kinang base nga nag-control class nga gi-extend sa uban. So dayon na apod tay controller.php, task controller o user controller. So si task controller di ay kay kanang siya ang nagmanage sa pagkatong create, pag-read, pag-update o pag-delete sa task. User controller kay katong admin only users management, like listing sa pag-update sa users. Then ang sa task controller na po kato lagi katong nag-manage sa create o sa pag-read, update o delete. So sunod diri ta sa code sa models. Models? Sa models natay task.php o users.php. Si task.php kay nag-define sa task structures o sa relationship niya. So atong task, category, start date, time, atong
Ano siya? Ano siya? Dayon. Dari na punta sa users. User niya. At PHP. Katong si ito. Mag-login na to. User. So, natay name, email, password is admin. Katong maning is admin is mag-sit ta. Mag-sit ta ani nga siya atong buhaton nga admin. So, next ani kay si providers kay na app service providers.php authentication service provider.php router service provider.php. So si app ay mo na yung code ani public register ano siya. Si PHP kay configure sa authentication services or nag-configure sa mga authentication services. Then, sa route service provider.php kay nag-configure. Yan, kay-configure ang mga nasa route, sa loading sa katong API na to sa versioning. Then, si app service provider, ano siya, policies, ano siya, extend. Then, si route, ano siya, tawag na to, dari, si app service is main nga service provider para sa initialization na to. Ano siya. And then, diri na punta sa configuration. Files, backend, composer, katong mga package. Ani, composer.json. Ani siya. Ito ni siya. Anang nag-specify ni siya sa PHP nga dependencies aning composer.json apel na ni siya sa pagkuha na to sa Laravel ang kanang package na niya ba. Then diri punta sa env diri. So mo na siya Laravel local, mo na ni siya mga ang kaning NVDA kay nag-store sa mga environment variables sama sa katong DB credentials. Ani, mga DB, ani siya, may SQL metong gamit. So, ani DB connection may SQL. Yan, diri driver database, localhost. Ani siya mo ni atong gi-open nga localhost. So, diri mo ni mga address. Then ano siya? So, diri ta sa artisan. Ang artisan, use ani niya kay sa Laravel Japanese siya nga tool para sa command. Ano siya? So, sunod kay ang sa migration niya kay mao to ang nag-define sa mga DB structures. Then ang seeders kay use niya is provide sa samples data for DB. Then sa middleware, napunta to yung middleware. Ang sa database, ang katong sa database kay mao to sa katong file katong migration, diri na to makita tong migration. Kani siya, kani mao to ang gamit sa migration kay ato mag-define sa mga DB structure. Then ang seeders kay seeders apila man ni siya sa kuan there's database ano siya nato sa to seeders na ang atong middleware diri backend ari sa backend diri ta sa app sa HTTP o sa middleware HTTP or middleware mara ni siya ano siya authenticate then config files sa backend config then config itong config na tayo app.php na to nani course database.php ito na mga file stem logging.php kani siya sa public itong public atong public kay naatay index.php kani diri na to na ang sa index.php kay entry points for the app na siya mani siyang code dayon diri sa storage
storage. Sa storage na ni siya yung mga boundary like sa reta sa logs na apps. Ang sa apps ani kay mga app storage ra ni siya like kaning na private, like public, dayan sa logs niya naligyan ni siya sa logs niya kay naa Laravel kani mo niya mga kuan daghan kay ni siya total 4K plus something package ra po na siya sa Laravel ano siya then to siya sa akong part na i-discuss so diri na siya tanan ang sa logout ay kani imo ra ni siyang i-click para kini siya sa login diretso ana and para sad niya mga kuan sa ako ang backend sa users mara ni sulod so makita ra man nato diri sa to ang front end man diri sa dashboard nato kung say na diri sa atong users kung kinsa atong gigamit nga users like si Julia nga admin o si like si Coco nga user kani si Coco man ni ay wala na ako natin siyang ilagaw o si og ang task ni task kung say na diri mga task so maura na akong part nga i-discuss or i-report or sa part sa video and once again I'm Merry Chris Kamasara nga naka-assign sa backend and that's all.